Idineklara ng Police Regional Office 5 na generally peaceful ang paggunita ng Holy Week sa Bicol ngayong 2025. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, tagapagsalita ng PNP Bicol, malaking tulong ang maikinalat nilang kapulisan sa mga matataong lugar tulad ng mga simbahan, mga sementeryo, terminals, mga pantalan at mga pangunahing pasyalan sa rehiyon na mahigpit na nagbantay sa seguridad ng publiko. Dagdag pa niya, laking tulong rin ng social media upang mas mapadali ang pagpapakalat nila sa mga babala, mga paalala at iba pang updates. Deployed personnel natin is nasa 3,060. So aside from that, may mga additional tayong augmentation like yung mga dito sa regional headquarters, sinama po natin sa RSSF, yung Reactionary Standby Support Force para po in times na kailangan po ng additional personnel na pwede nating ilatag or pwedeng maibigay na augmentation sa other units, naka-prepare po ang PRO 5. Sa kabila ng pagdiriwang nagpatuloy ang PRO 5 sa kanilang anti-criminality operations tulad ng kampanya kontra illegal na droga at pagnanakaw. Mahigpit rin nilang ipinatupad ang mga lokal na ordinansa. Malaki rin daw ang naging ambag ng mga LGU at volunteer groups sa tagumpay na ito. May statement naman po, no less than our regional director ang talagang nag-ikot sa lahat ng mga areas within Albay, and may mga assign tayo mga red teaming officers na kung saan sila din yung in charge sa mga kanya-kanyang provincial offices and sa mga units na pinupunta ng ating mga red teaming group. So overall, we thank the public, of course, the support of the public na ginawa nating matahimik yung pag-observe ng Semana Santa. Matatandaan, 3,050 na mga kapulisan ang ikinalat ng PRO 5 sa iba't ibang bahagi ng rehiyon para tayakin ang kaligtasan ng publiko. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.